Sa pag-ibig na pinagbabawal, handa ka bang sumugal? Kung ang kapalit nito ang iyong dangal. Mula sa nobela ni William Shakespeare, inihahandog ng Great Dane Apollinaire, ating tunghayan ang pag-iibigan ni na Romeo at Juliet. Sa hindi inaasahang pagtatagpo ng mga mundo, may minsan lang na nandugtong, damang-dama na ang ugong ito. Di pa ba sapat? Bata pa ba ang araw? Mahaba ang malungkot na mga oras, walang paglingap ng aking minamahal. O nag-aaway na pag-ibig, o pag-ibig na nagagalit, o kahit na anong sawala ng gagaling. Ganito ang pag-ibig kung walang pag-ibig na nadarama. Pakitaan ako ng isang babaeng labis na marikit. Di ba't maganda nito ay isa lamang pantawag ng isip. Sa lalo pang may malaking kagandahan, sa paglimot di ako maaaring turuan. Pag-aasawa'y isang karangalang hindi ko pinapangarap. Bata pa sa gulang kong 14, banggit ni ina. Dalaga dito ay nagiging ina na. Sino si Paris? Isang lalaki raw na gwapong-gwapo? Maiibig ko ba ang Ginoo? Hangad ng magiting na ito ang pag-ibig ko. Sa piging mamayang gabi, siya'y makikita ko. Sa pagbasa ng aklat ng kay Paris na muka, sana nga'y matagpuan ang itinitik ng kagandahang tuwa. Baby, I'm dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Liwanag ng tanglaw sa pagtuturo niya ay lumalaki, para siyang nakabitin sa pisngi ng gabi. Katulad ng mamahaling hikaw sa tinga ng babaeng Ethiopia, kagandahang di dapat gamitin pagkat lubhang mahalaga. Parang puting kalapating kasama ng mga uwak, ang binibini ko sa piling ng mga hamak. Pagkatapos nitong sayaw, titignan ko kung saan siya uupo. Mabibindita ang kamay kong magaspang pag ang kaniya ay nahipo. Puso ko ba'y mayroon ng minamahal? Itakwil mo, mata, pagkat ang tunay na ganda ngayon ko lamang makikita. Bakit na pareto ang alipin itong mukhang hindi mapinta? Upang kutyain lamang ang ating pagsasaya sa ngalan ng lipi at dangal ng aking angkan, papatayin siya ay hindi masasabing kasalanan. Pamangkin ko, anong pinagpuputok mo? Ito ay ating kaaway na isang muntigyo, isang buhong na dahil sa galit na parito upang libakin ang kasayahan ito. Ang batang si Romeo? Si Romeo buho. Ay, kapinsan ko, pabayaan siya. Ang maginong tunay ang mga kilos niya. Dahil sa taglay na dangal at kilos niyang sakdal buti. Bayad sa akin ang yaman ng buong bayan. Hindi ko siya sisirain sa aking tahanan. Kaunting tiyaga, sa aking tahanan, huwag mo siyang papansinin. Panahon ay isang buho. Ang angkop yan, hindi siya magpapagtsagaan. Natiyagaan siya? Bakit, iho? Sabi ko, alis ka dyan! Ako ba ang Panginoon dito o ikaw? Alis ka dyan! Nais mong sumikat? Nais mo na ikaw ang sumunod? Ang pagpasensya ay pinilit kong pumigil sa galit ng pag-aaway. Nanginginig sa tigasin ang lahat kong mga laman. Ako ay aalis, subalit ang ganitong panghihimasok na ngayon maring matamis ay magiging mapait na lubos. Kung lapastangan ng kamay kong hindi marapat, ang iyong dambanang banal ang parosang ilalapat. Ang mga labi kong dalaway namumulang mamamakay, ang handang haburin ng halik. Abait na mga tao, ikaw ay nagkamali.
nagpapasala sa kamay mong mabuting kilos ang nakikita. Mga santo'y may kamay na hinihipo ng may kapal. Kung gayon, Santa ko, bayaang gawin ng labi ang gawain ng pangkamay. Sila'y dumadalangin upang ang paniniwala ay hindi mamatay. Ngayon ay nasa aking labi ang sala sa iyo ay nakuha. Salang buhat ng labi ko, o salang malambing na iyong binanggit. Ang sala ko ay muling ibalik. Parang pinag-aralan mo ang paghalik. Rita, bilis ka makausap ng iyong ina. Sino ang kanyang ina? Aboy nata, ang kanyang nanay ay ginang nitong tahanan. Siya ba'y Capulet o kaysa mang kapalaran? Ang buhay ko'y utang ng aking kaaway. Ito ay aking ikinakatakot ko, lalo akong hindi mapalagay. O Romeo, itanggi ang iyong ama't ang pangalay itakwil mo. O kung hindi, isumpa mo ako'y iyong iniibig at hindi na ako magiging Capulet. Maghintay pa kaya ako? O ngayon din ay tumugon? Pangalan mo lamang ang masasabi na kaaway ko. Ikaw ay ikaw, kung hindi ka man Montague. Ano ang Montague? Hindi kamay, hindi paa. Di braso, muka o anumang bahagi pa ng katawang tao o magpalit ka ng pangalan. Ang roses kong tagurian, sa ibang taguri ay mananatiling mabango ang pangalan. Ito ang wika mong binitawan. Tawagin mo akong mahal at pamuli kong bibinyagan. At ngayon, hindi na ako magiging Romeo. Sino ka bang nagkukubli sa gabing madilim na nakatukla sa aking lihim? Alan, hindi ko malalaman kung paano ipapakilala yaring katauhan. Hindi ko pa nalalanghap sandaang kataga nang sinabi ng dilang yan. Ngunit alam ko na yata, hindi ka ba si Romeo at isang Montague? Kung kamumuhian mo rin. Ano ka na parito? Sabihin sa akin at saan ka nang galing? Pader dito ay mataas, mahirap akyatin. At kung iisipin, ang pook ay kamatayan. Pag natagpuan ka rito ng sino mang aking kasamahan. Nilundag ko yaong pader sa pakpak ng pagmamahal. Pagkat ang pag-ibig ay hindi mapipigil, niyong batong humahadlang. Ginagawa ng pag-ibig ang bawat kaya niyang gawin. Kaya't ang mga pinsan mo'y hindi sagabal sa akin. Pag nakita ka nila ay papatayin ka. Tamisan mo lang ang iyong titig, ay ligtas na ako sa kanilang pagkagalit. Mawala na ang buong mundo, huwag ka na lang makita rito. Nariyan ang talukbong ng gabing tatakip sa akin. Hindi baling matagpuan nila ako. Iyo lamang mamahalin. Sino nagturo sa iyo ng lugar na ito? Na nagturo sa akin magmatyag ko ng payot, binigyan sila ng pangmalas. O mabait na Romeo, kung ikaw ay umiibig ay tatapatin mo. O kung akala mo'y ako'y napakadaling mahuli, ang totoo, butihing Montague, labis akong mapagmahal, dahil dito ay maaari mo sabihin kilos ko'y buhalhal. Ngunit maniwala ka, Ginoo, magiging lalong matapat ako kaysa mga mukhang mahiwaga dahilan sa tuso. Bini, ako'y nanunumpa sa ngalan ng buwang iyon, na nagpuputong ng pilak sa lahat ng nariritong punong kahoy. Kang manumpa sa ngalan ng buwang di matimtiman, na buwan-buwan ay nagbabago sa kanilang ligiran. Baka ang pag-ibig mo ay maging salawahan, masyadong kaparis ng kidlat na biglang nawawala, bago masambit ang kumikidlat, paalam na mahal. Iwanan mo ba akong ganitong di nasisiyahan? Anong kasiyahan ang maaari mo ngayong ay makamtan? Palitan tayo ng tapat ng sumpa ng pag-ibig. Binigay ko na sa iyo ang akin bago mo hiningi. Bawiin mo ba? Ano ang dahilan sa iyo'y muling ibigay? Pating kita upang sa iyo muling ibigay. Ang kagandahang loob ko ay kasing lawak ng dagat. Ang pag-ibig ko'y kasing lalim habang binibigyan kita, lalong maraming ang natitira. Kapwa sila walang hanggan, maging tapat ka, Montague. Kung matamis maghihintay ka, ako ay muling babalik. Gabing lubhang pinagpala, ako'y nangangamba. Pagkat ngayon gabi ay baka ito ay pangarap lamang, masyadong mapanlito upang maging katotohanan. Ang salita, mahal kong Romeo, paalam ng tunay.
Kung marangal ang hangarin niyong iyong pagmamahal at hangad mo ay pakasal, pasabihan bukas ako. Sa tulong ng isang susuguin ko sa iyo, kung saat kailan mo nais ang kasal ay gaganapin na. Ang lahat kong kayamanay sa paanan mo ay ihahain. Sa buong daigdig kita susundin. Subalit kung hindi wagas ang iyong hangarin, hinihiling ko sa iyo na ihinto ang iyong pagsuyot, sa lungkot ako'y iwanan. Bukas ako'y magpapasugo sa iyo. Buhay nawa ang kaluluwa ko. Diyos, Diyos, matamis na lungkot ng paghihiwalay, di ako titigil ng kapapaalam hanggang kinabukasan. You may now kiss the bride. Pagpalain natin itong banal na gawain upang pagkatapos ng pagsisisi huwag nating kamtin. Amen, amen. Ngunit anuman ang lungkot na darating, ang kagalakan kong matatamoy hindi madadaig. Sa sandaling siya'y aking masilayan, at ang kamatayang salot sa pag-ibig, baya ang dumating ang kasiyahan ko nang siya'y naging akin. Ang marahas na ligaya ay may marahas na hangganan. Parang apoy at pulborang namamatay sa tagumpay. Nagahalikan ay nauubos ang pulot na matamis na lubha. Dahilan sa masarap ay nakasusuya. At ang tamis ay nakakasira sa panlasa. Kaya't magtimpi sa pag-ibig. Ganito ang mahabang pagsinta. Ang mabilis ay kasabay ng mabagal. Dumating sa pinupunta. Madali nating tapusin na. Pagkat di kayo nararapat bayaan nag-iisa. Tiyabalt na nahulog kay Romeo yung kamay, si Romeo ang nagsabi sa kanyang malumanay na walang kwenta ang pagtatalunan. Itong lahat, sinabi niya ng buong hinahon, maamo ang tingin at yukod ang tuhod, hindi makapayapa sa pusong mapusok, ni Tiyabalt na bingi sa payapang panawagan. Umulos ng armas sa dibdib ni Mercuryong matapang, sa galit ay lumaban, armas sa armas, at parang isang sundalo'y tinabig ng isang kamay niya ang kamatayang malamig. Saka ay binalik ng ikalawang kamay kay Tiyabalt na dahilan ang liksing taglay ay biglang gumanti. Isang inggit na saksak ni Tiyabalt ang lumagot sa buhay na matapang na si Mercutio. Kumaykay sa takbo si Tiyabalt at saka binalikan si Romeo na bago lang nakaisip na gumanti rito. At parang kidlat silang nagtagis bago ko nakuha ang armas upang sila'y nabubuwal at tumakbo si Romeo. Ito ang katotohanan, mamamatay man si Benvolio. Dahil sa kasalanang iyan, siya'y aking ipapatapong biglaan. Palayasin agad si Romeo. Tapusan niyang araw pag nahuli rito, iligpit ang bangkay at ang utos ko'y sundin. Ang away na kamamatay sa paglingap sa salarin.